sa itong linya, update lang niya, kay Murag, I don't know, kay abogada ni atong pangutanon, ang iyang parents is from Cebu. Pero, I don't know kung makasabot pa ba ni sa Bisaya, kay Murag, bastos kayo ang mga names nga gisubmit sa giingong Colonel Latseka ngadto ni SDO, Gina Acosta, si Congresswoman Rene Co. Congresswoman, magandang umaga po sa inyo. Hello po. Maayong aga sa ating lahat. Maraming salamat po sa pag-imbita sa programa ninyo. Congresswoman, bati daw ko nung signal, palihog, i-adjust daw. Kung tanong lang namin, kapanipaniwala po ba sa kayo pong mga abogada sa regular courts ay yung parang oblivious yung witness, kapanipaniwala po ba para sa inyo? Sa tingin nyo lang, Congresswoman? Well, sa atin, gusto nating i-establish na kung ano po yung nag-proceed sa court. Ayaw naman po nating mag-speculate. Pero sa atin, for example, yung SDO na si Gina Acosta, hindi naman po mag-approve lang ng mga transactions or even yung pagbigay sa ibang tao na hindi po authorized na mag-handle ng pera nang hindi alam yung consequences. Definitely. Diba? Sana yun talaga ang nais namin ipalabas kasi sa mga ordinaryong taong nakikinig natin, Congresswoman Rene, dito sa bansa at sa abroad, sa ating live streaming, mukhang hindi ka panipaniwala yung sinabi niya na siya lang ang parang although inamin niyang inutusan siya ni Vice President Sara, but umiilag sa mga tanong, kaya nga mukhang hindi ka panipaniwala yung mga sagot niya doon po sa ating private prosecutor na si Colonel Ligutan. Yes po. Ang inaasahan natin, no, kapag SDO ang isang tao, alam niya yung ibig sabihin kapag bibigay niya yung pera sa hindi otorisado, yung tatanggap siya ng isang utos na hindi po nasa batas or hindi nasa regulasyon, 'di ba? At the end of the day, ang narinig ko po at shinare ko na lang din na sentiment ng ilang mga prosecutors natin, tatanggapin ba natin na quote-unquote sunod-sunuran lang ang SDO? And ideally, hindi, di ba? Kung may nakikita tayong mali, pinapoint out natin. Pero sige, sabihin natin yun po yung ginawa po ni SDO Gina Acosta. So, ngayon po, may pananagutan, hindi lang yung mga action niya na contrary to law, pero pati yung utos na contrary to law. Ano po bang napag-usapan nyo kung nag-uusap po kayo kahapon? Kasi naging sentro ng usapan doon sa impeachment court ang isang nagangalang Colonel Raymond Latseka na siyang special officer daw sa Office of the Vice President. Ipapatawag po ba ninyo bilang witness? Kasi wala muna si Edward Fajarda dahil na-hospital po daw. So anong ang napag-usapan nyo, Congresswoman? Sa ngayon po ay hindi ko po sigurado kung sino pong witness yung ipapatawag today. Pero ako po, wala pong problema sa pagpapatawag kay Colonel Latseka. Sa dulo po nito, syempre gusto nating makita kung paano po nilabag ni VP Sara yung public trust. Diba? Pero sa dulo din nito, gusto rin natin makita kung saan napunta yung pera. Kasi bagamat hindi natin makita yung dulong-dulo nito, pero we owe it to the people to give back the money. Kasi sa kabilang bayan. Apo. Kasi gusto po ng taong bayan, Congresswoman, kasi pera ito na mga taxpayers. Now, gustong si Colonel Latseka sa aming mga tagapakinig dito, nagsabing dapat si Colonel Latseka ang ipatawag sa sunod na hearing dahil siya po ang naging sentro ng usapan at saka nais pong ipaliwanag ng taong bayan bakit mga bastos yung pangalan na ibinigay niya kahit confidential po ito, pero bakit kailangang bastos ang pangalan? Kaya may isang nagangalang
Susino. Hindi ko lang banggitin yung ano, kasi bastos yun eh. Sa mga Bisayang nakikinig sa atin, bastos yan. Well, hindi rin natin sure pa no, kung ano ba yung mga pangalan na yun. Totoong tao ba yan o hindi. Merong sinasabi na baka yun nga, made up yung mga pangalan. In that case, kailangan i-explain. No? Ako nga, interesado din talaga ako kasi yung confidential intelligence fund, hindi natin alam kung saan napunta eh. Hanggang ngayon, ilang milyong piso yan, 612.5 kung i-count natin yung sa DepEd at sa OVP. At sana nagtayo na lang ng mga classroom, sana nagtayo na lang ng mga pangailangan ng mga estudyante. Pero instead, pumunta siya sa, hindi natin alam. And I think kailangan pong malaman natin para makita yung extent ng betrayal of public trust ni VP Sara Duterte. Now, itong Gina Acosta ay kahapon, hindi naman lahat, the entire proceeding na pakinggan ko po. Pero yung sinabi ng kaniyang abogado, si Colonel Bakil, sabi niya, masasagot yata diretso. Parang oblivious siya kung si Attorney Ligutan po ang magtanong. Pero kung si Attorney Bakil, yung mga confidential at intelligence funds sa Davao, dire-diretso. So, ma'am, hindi ba kayong mga abogada, alam niyo yung technique ng mga witnesses kasi kailangan may briefing bago isalang sa witness stand. So, kayo po ba'y maniniwala sa mga sinabi ng isang witness natin na parang nagsisinungaling kasi sa tingin ng taong bayan, parang umiilag at nagsisinungaling? Yun nga po yung rason kung bakit may mga hostile witnesses na classification. So, ibig sabihin, inaasahan natin na itong witness, bagamat siya ay sasalang, ay magiging uncooperative sa direct or dahil may mga interest siya na mas sumasang-ayon para sa kabila. No? Si SDO Gina Acosta bilang siya ay hanggang ngayon ay employed by the Office of the Vice President at may functions doon. Naasahan natin na nasa interest niya na pagtanggol ang OVP. So, kung pagkakatiwalaan ba natin 100% na sasabihin niya yung katotohanan na it would damn or maaalanganin yung OVP, meron pong posisyon na baka hindi. Pero nonetheless, nag-oath siya, no? Dapat hindi siya outright magsinungaling. Ang pinakamakakaya na ay parang mag-iikot-ikot, pero kung ang lawyer ay makapagtanong ng paraan na hindi mo matikutan, hindi mo matakasan, gaya nga po yan, yung may sino ba nag-utos sa kanya na ibigay kay Colonel Lachica na pirmahan itong mga dokumento na to. At the end of the day, ang pinoint niya si VP Sara Duterte. I think mabigat po yun. So, ito po bang, sa tingin nyo ngayon, for the sake of discussion, mahirap naman pangunahan yung impeachment court, kailangan pa bang ibang witness, maliban para sa amin, kailangan si Colonel Lachica, kailangan pa bang ibang witness, except sa isang Edward Fajardo na nasa hospital ngayon? Well, sa akin, na-establish na po ni SDO Gina Acosta na meron talagang betrayal of public trust dito. May perang ni-request ang OVP para sa confidential and intelligence funds. Yung dapat naghahawak ng pera na to, hindi naman hinawak ng maayos. Binigay sa kung sinong, hindi naman po otorisado na gawin yun. So, at least kung sa standards lang ng may impeachable offense ba, I think na-prove na to nito. Pero ako, kailangan din pong iyakin kung saan ba hangganan nito. No, so, ang next step ay itanong na sa nag-distribute, saan ba napunta yung pera? Paano nyo distribute? And doon natin masisimulan pag-usapan yung paano ba makuha pabalik. In that end, di ko alam kung meron pang ibang kailangan pa other than yung mga sunod na witnesses sa DepEd side naman mag-establish din ng similar pattern or similar story. I see. Now, sa mga banded na mga appointed officials from barangay, municipal, city, province, banded, yung mga treasurers natin, kagaya rin ng SDO. Ma'am, pwede po ba, under sa ating batas, Congresswoman Rene, ay pwede po bang ibigay yung pera
sa isang taong hindi banded, batay lang po sa utos ng kaniyang head of office or kaniyang boss. Hindi po pwede. Ang dapat pong nangyari, no, ang SDO, dahil may naiintindihang bigat ng responsibilidad niya na naghahandle ng pondo, na may special rules, sabi niya sa boss niya, hindi po pwede. At naggumawa ng paraan para hindi mangyari yung mapilit siya na magbigay. No? So, ganyan po nagiging systematic yung corruption eh. 'Di ba? Ang corruption, hindi naman po yan, yun nga, dahil masama lang yung isang tao, ganid lang yung isang tao. Pero, yung buong sistema ay ina-encourage yung mga opisyalis natin na kaysa ihatid yung serbisyo sa mamamayan, ibulsa ang mga rekursong nadadaan sa kanilang mga kamay. No, kaya ayaw natin yan. And gusto natin, no, yung sistema, hindi na ganito, hindi na bulok. No, isang bahagi dyan yung pagpapanagot sa mga sangkot sa korupsyon, pero nandyan din yung pagtanggal natin ng mga sistema na nagpapairal ng korupsyon. So, in that sense, parang hindi naman specifically may bigat kay SDOG na Acosta na siya lang, no? Bane of evil na siya. Pero kailangan may pananagutan din sa kanya. At syempre, yung sa mga mas nakakataas, nandun naman sa kanila yung mas matimbang na responsibilidad na gumawa ng hindi mali. At pagka ginawa pa rin nila yung mali, sa benefit nila, di kailangan ibalik yung benefit na yon at kailangan may pananagutan. Now, kahit sabihin natin hindi nakakita o kahit hindi nakahawak ng 5 o ilang coins ang Vice Presidenting si Sara sa perang 125 million, may pananagutan ba yung dalawa? Kung sakaling humantong sa kasong kriminal, itong 125 million lang muna, maliban sa 612 doon po sa DepEd, may pananagutan po ba ang head of the agency? Kasi siya po nag-utos kahit hindi nakahawak ng pera, pero yung disbursing officer, kung sakaling ihabla sa husgado, sila bang dalawa posibleng makulong? Opo, posible po yun. Dalawa pong yung SDO and yung head of agency, yung may pananagutan in this case. No? So, di ko na lang rin pangunahan kung ano man po yung maaari, pero may mga kaso tayo nga, either for plunder or graft and corruption, and that could start, or even technical malversation or malversation, no? Yung paggawa ng mga act na wala namang otoridad yung isang tao na gawin. Kahit verbal order lang ng Vice President, kung sakaling yun ang papuntahan natin sa sinabi ni Gina Acosta. Kung ang testimonya niya ay yun yung nangyari at may bigat yung testimonya na yun, opo, maaari po yun. So, if ever, no, parang ang magiging defense ni VP Sara, ako, niraran na rin ko yung simulation sa ulo ko. Sabihin niyang, di naman totoo yung verbal order. Wala akong sinabi, si Gina Acosta lang gumawa niyan. Silang dalawa naman yung magtutuos dyan. No? Pero, yun nga, dahil sa ngayon, nakita natin na wala namang ganong defense, si VP Sara, yung sinabi ni Ms. Gina Acosta, yan yung totoo. Yung katotohanan for the OVP, no? So, ngayon, kailangang, yun yung panghawakan natin. At syempre, may pananagutan dapat doon sa sinabi na yun. So, ibig sabihin, kahit verbal order, kahit hindi angkinin, by nature, human nature, hindi naman basta-bastang magre-release ng pera ang isang subordinate kung walang utos ng kanyang boss or the Vice President. So kung sakaling ganun pa po yun ang pagkakaintindi namin, Congresswoman Rene? Tama po yun. Mahirap mapaniwalaan na ganitong kabigat na mga responsibilidad ay gagawin in open defiance of the rules at nang hindi sinasabi ng mas nakakataas, no? So, kaya may credibility yung testimony ni SDOG na Acosta, no, na hindi ko naman to ginawa sa sarili kong palo, may mas mataas sa akin na nag-utos na ganito ang nangyari.
Pero nonetheless, no, kung ano man po yung depensa ng OVP, maaari niyang ilatag. Ako hindi ko maisip kung ano kayang depensa doon. Dahil sa dulo naman, matagal na itong in-establish kahit sa House Committee or yung Quadcom, kumbaga. So, ako, again, continuously open naman po yung impeachment process na si VP Sara Duterte mismo puntahan niya, attendan po ang mga hearings, at sa dulo nito, makapagbigay siya ng explanation na katanggap-tanggap sa mamamayan. Pero sa ngayon po, mukhang mahirap na talaga sa mga previous statements niyang Vice Presidente. Ay, sabi niya, at first sabi niya, haharapin ko lahat ng mga bintang sa kanila. But at least, yung sa impeachment trial na nag-umpisa, ayaw niya. Mas lalo ngayon, sa tingin lang namin, Congresswoman Rene, sa tingin lang namin, mukhang hindi na kasi baka magkasalungat yung mga pahayag nila doon po sa witness stand sa impeachment court. Maaari po. Ako lang naman po, ang interest ko, at interest nating lahat na yung katotohanan. Kung paano man natin to haharapin, sana hindi. Iniisipan na dapat pinupolitika or political, no? Ang gusto naman natin sa dulo nito, yung pera na kinuha ng walang otoridad or ng hindi tama, balik. Tapos makuha natin yung katotohanan kung sino bang kumuha o hindi. And sa dulo niyan, para di na maulit, di ba? Kasi kung mangyari pa to sa susunod na mga leaders ng ating bansa, kawawa yung mga generation nyo, Congresswoman Rene, mga bata pa kayo, bagamat abogado ka na, kahit maganda ang profesyon mo, pero kawawa yung mga kasing edad mo. At lalong-lalo na ang susunod pa ninyong henerasyon kung sakaling ganyan ang mangyari sa mga buwis ng taong bayan na ilulustay lang sa mga matataas na opisyal sa Congresswoman. Ako po, Gen Z po ako. So, talagang kawawa yung henerasyon namin kung hindi mapanagot ang lahat ng sangkot sa korupsyon. Kaya nga po sa nakaraang taon, marami pong mga kabataang nagprotesta. Kasi kung titignan lang natin at hahayaan lang natin yung mga institusyon, mukhang hindi naman po nila inaayos yung problema. Nakita natin yung ICI, for example, ni PBBM. Meron po bang kinahinatnan? Wala yung kanyang report, di ba? At ayaw natin na mahayaan na yung bilyones in flood control corruption, ang ending ay wala. Or kung meron mga pananagutan, hindi mabalik yung mga bilyon-bilyon na yan na sana po ay marami na pong nalutas na mga kagyat na pangailangan ng mga mamamayan. So sa atin, kailangan po yung boses ng kabataan, kailangan yung partisipasyon nila sa lahat ng mga proseso ng pananagutan. Kasama na po yung impeachment process, kasama na rin po yung proseso para may pananagutan yung sangkot sa flood control corruption at lahat po ng mga kailangang mangyari para malesen, no, yung ganitong corruption hanggang matanggal siya. So, Congresswoman Rene, pag-greet na lang po sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mami at daddy mo na nandito sa Cebu ngayon. Go ahead at sa mga advice mo sa mga young generations, yung parang advice mo sa kanila, anong gagawin sa henerasyon nyo at sa susunod pang henerasyon. Congresswoman, go ahead. Yung magulang ko ay nandito ngayon sa Manila, pero yung mga pamilya nila andyan po sa City. Opo. So, hello po, maayong butag sa imong tanan. Salamat po, syempre, sa pakikinig sa DYKC. At nandito naman tayo dahil nakikialam tayo sa mga proseso na apekto ng kinabukasan natin. Ituloy-tuloy lang natin yan. Hindi natin dapat tayo tumigil, hindi dapat tayo matakot, hindi dapat tayo tanggapin na lang, no, na bulok ang sistema. Dapat baguhin natin siya. Para kung ano man yung idadaan ng proseso na to, sa dulo nito, pagsilbihan ng tunay
ang mamamayang Pilipino. So, hindi natin gusto na tuloy-tuloy yung pangulimbat ng pera o yung paggamit ng batas at polisiya para sa ganansya ng iilan. Gusto natin kung saan man mapunta yung pera at even yung serbisyo, transparent yan. At syempre, ipagsisilbi sa pangailangan ng pinakamarami at hindi yung bulsa at pagpapataba ng bulsa ng mayayaman lang at o kaya political dynasties. So, ako po, salamat po sa tuloy-tuloy na pakikisalamuha sa mga issue. No? Tuloy-tuloy lang ang laban para sa kabataan at kahit yung mga iba't ibang henerasyon ng mga Pilipino. Maraming salamat po, Congresswoman Reneco, at ingat po kayo. Maraming salamat po. Daghang salamat po. Si Congresswoman Reneco, usa sa mga spokesperson sa prosecution panel, ugma, murag di na kaya ron, kaya na pa mo ko isgutan kaning BSK, di na kaya ron, ugma, posible, atong paningkamotang makontak po nato ang habig sa depensa, kabahin, ano, kamurag lain sa kaining, ako, gusto na ako, kato si Colonel Chika, ang ngayon to yun nga, matubang kay pulpidang pagkabastusa po ni mga ngan nga iyang gisubmit ito nga mo ko rin nakadawat atong confidential fund si Vice President Sara. Sus, gabihan na po na. Kaya hingan lang, Piang Pahilot, Antonio Piang Pahilot, mayang gabihan po na. 250,000 na may nadawat, madakuag bayad Pahilot, Loko na.